Kasama natin ngayon ang ating third contender from Mindanao na si Pearl Bon Entero. Hello po. Hi, kamusta? Mabuti naman po. Anong palayo mo, Kuya Pearl Bon? Combination po ng pangalan ng mama at papa ko po. Oh. Yung Pearl sa mama ko po, yung Bon sa papa ko po. Pero anong nickname mo? Anong nickname mo? Bon Bon. Bon. Opo. Bon. Wala lang. Di ba ito yun? Bumbo na. Ay, sorry. Naku yan, ang bumbo na sa taas. Di ba kasi sa baby dito yung hanggang dito malambot? Pero ano, to noo. Sorry. Pero balita namin na si Kuya Bon Bon, motorista. Uy. Tsaka kung Ay saan ka ba dumadaan ng EDSA? Motorista eh. Taga ano siya, Mindanao. Oo. Sa balita kasi ang ating mga motorista, di ba lagi pag ganun sa Maynila ang term. Oo, Pero tama. rider ka nga ng motor, tama? Opo. Kailan ka nag-start na maging part ng... May group ka ba? Meron po. Bago lang po yung grupo namin sa by chapter po kasi yun eh. Doon sa amin, Davao del Sur chapter, mga almost 2 months pa lang po. 2 months Pero pa lang. marami na rin kami natulungan ng mga charities, ganun. So charity riding group kayo. Anong ginagawa niyo? Paano kayo tumutulong? Oo. In what way? For example, this coming April 28, meron kaming charity na doon sa batang may hydrocephalus. Binibigyan po namin yung anong mga kailangan niya tulad ng gatas, yung sa kanilang pamilya, yung bigas. Siyempre, katulad ngayon, 28, birthday yung bata. Kaya ipinagluluto namin, abo. So paano yun? Yung pagka magra-ride kayo ng malayo-layo, may ano tawag doon? May joyride. Meron ba yung entrance fee para makapag-ipon para sa bata? Wala naman po as long as Magbigay. Di naman yung magbigay. Kung sasali ka sa grupo, wala naman yung walang entrance fee, Walang membership, ganun. walang membership. Ano lang po, yung mag-a-attend ka lang ng 2 meeting at tsaka isang banding ride lang po. At yung mga damit katulad ng vest, yung paano ba? Yung pinaka-memorabilia ng grupo nila, syempre kailangan meron ka uniform, nun. no? Tama. Pero Pero, reflectorized na jacket. oo, katulad nun, sabi mo, wala kayong membership fee. Pero paano yung funding nung charity nyo? Ano po, meron po kaming monthly dues. Katulad ng, kasi nagmi-meeting kami twice a month. 50, every one meeting, 50. 50 pesos? Opo. Tapos ngayon, ilang riders bro. na kayo na magkakasama? Sa amin, mga almost 15 riders. Pero sa kasi yan, pag may charity ride, madami, halo-halo na yung mga clubs na Nagsasama-sama. sasama. Kumbaga, gathering ride or unity ride. So, For almost mga 600, 700 plus riders. Sama-sama lahat. Ito 50 pesos yun. Ang dami laki mo nun. Laki nun. tulungan. Pero yung mga rides ninyo, taga Digos ka kasi, di ba? Apo. So hanggang saan umaabot usually? O saan yung pinakamalayo yung napuntahan? Sa amin, ang pinakalayo sa amin yung sa Agusan lang po, mga 8 hours lang po yung biyahe. Ang tagal. Tagal yung 8 hours. Walang traffic yung 8 hours na yun. Wala. Wala kasi So, malayo. madaling araw bumabiyahe. Sabihin yung Kasi- distance talaga niya malayo. Opo. Pero narinig ko, tanong ko lang, kasi pag nagra-ride daw ng mga ganyang distansya, kailangan may angkas ka daw para mas safe. Totoo Tama ba ba yun? yun? Mas mabuti naman yung mayakas kasi para, for example, pagod ka na sa pag-drive, merong may race back ba? Yung BR ko naman, yung Relievo. live-in partner ko po, yung Okay. future wife ko po. Siya yung What? pala, Future wife? future Opo. wife. Engaged na ba kayo? Nakaka-propose ko lang yung noong last March. Ay, congrats! Congratulations! Kuya Bon Bon. Kailan balak magka-pamilya? Oo. Ay, meron na pong pamilya. May yung bata kasal na po. na lang, yung Kasal kasal na lang na po lang. yung... Kailan nyo pinaplano? Oo. Kailan nyo plano magpakasal? Kailan ka ano yung ginawa mong way ng pagpupropose sa kanya? Ano po, siniset up po namin yung mga kastulan ng... mayroon kasi yung Davao chapter at Davao del Sur. Yung Davao chapter, nag-coordinate kami doon. Kaya, Silby, by rider, mayroong isang flower, yan. May napanood ako sa Facebook na nag-viral na ganyan, na nag-propose. sila yun. Bakas kami na. Hindi, seryoso meron na parang nasa isang boulevard sila, tapos lahat ng riders dumarating, may mga daladalang flowers, inaabutan yung babaeng nakatayo sa gitna. Baka kayo yun. Di ba kayo yun? Hindi ko po alam. Malay Ay, mo sila napanood ako yun. nag-viral. Maliit pa ganyan. naman views, mga 4K pa lang yung views. Baka kahawig lang. Oo. Pero ang cute na story Oo. no. Mga ilang riders yung nagbigay ng bulaklak? Flowers. More 20 plus. Oo. Abo.
Hindi ka naman nagselos. The joke. Siya yung huli. Ay, naman. Ako yung Siya yung huli. huli. Siya yung huli. 20 roses, no? Debut. Oo, Debut. oo. Tatlo sa akin. Pero ito, from being a rider, nandito ka ngayon para maging contender sa tawag ng tanghalan. Ano pinaglalaban mo? Sumali ka dito. Unang-una po, pamilya ko po kasi sa kahirapan para makatulong na rin po. Galingan mo mamaya, Kuya Oo. Bonbon. Gagalingan ko Mare po. mo, dito na yung ako para pampakasal mo kay yung Yes. fiancé. Oo. Yes. Galingan mo Kuya Bonbon. Good luck sa'yo. God bless you. Hi, Kapamilya! Subscribe to ABS-CBN, its Showtime YouTube channel, and click the bell button for more updates. Here we go!